Just tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause meron pa kasi ako yung maliliit. Meron din ako yung gawan ko muna sila ng so, eto na pala yung ginagawa ko, guys. And eto na pala yung aking ginagawa. Sobrang sarap nito. Oh, si Sak. And guess what, guys? I saw Mom brought unicorn marshmallows. Yes. Good morning, guys. We're watching Minions and having popcorn. Yeah, good morning, guys. Ano, Sunday. Sunday, June 20. And ang aga ng popcorn nila. And ang forever movie namin, Minions. Magpa-popcorn na sila. Mom, can we have 2 bowls? Yes. Si Sak ang gagawa. Kasi master niya na yan. Master niya na yung popcorn. Yeah? Yeah? I just want like the big bowl. Oh, just the small one. Hold the big bowl. You want a big bowl? You can hold it. I want the small one. Oh, small. I have the big one. No, just a small one, both of you. Big one. Just a small one. Just a small one, so you one of each. Para walang away. And what did you have for breakfast? Fizzy! Nag-Fruit Loops sila. Ano na? 3. What? No. No, 2.59. Ah, okay. Master niya na yan, guys, eh. Alam niya na ang, pagluto niya. Oh? Very hot. I'm having the box. Huh? I'm having that bit. You're having what? You're not having a bowl? He has a paper. Alright. Okay. Okay, yan kay Holly and si Sak. Ito yung napagdesisyonan niya. Welcome. How's the movie? Good. It's funny. How many times we watched this, Sak? A lot. A lot. 0, 8 years. From your 0 to 8 years? 8 years. Wow. So, favorite talaga nila ang Minions. Lalo na yan si Sak. Lahat naman sila. Pero si Sak kasi nung bata siya, lahat ng Minions na makita niya, gusto niya ipabili. How's popcorn? How's the popcorn? Good. Good. Ito pala mamaya yung i-haul ko sa inyo yung mga nabili namin sa Target. 2 malaking bags. Ayan. Guys, oh, may nag-text. Sino kaya yun? 4:05 na, and nakaligo na kayo ni Holly. Kanina pa kami nakaligo. Ayan si Holly. Baba. Ayan siya. No, I'm just calling you. Say hi. Hi. Kanina pa kami nakaligo, and kanina, hindi na ako nakapag-vlog kasi na-busy ako naglinis, and kung maalala nyo, may mga sampay ako dito. Natupi na siya, and meron akong hinihintay na matapos na mga nilabhan ko, mga uniform ng mga bata, at saka yung mga nasuot namin. Si Kuya, kanina may laro siya, may competition siya, so wala pa, hindi ko pa alam ko kumusta yung laro niya. 12:30 yung tee-off niya. So, siguro patapos pa lang sila ni Jan, pero kasi nga, hindi ko pa alam kasi hindi pa ako tinatawagan ni Jan. And, nag-edit din ako, pero... Ha? We're staying up until they're here. Oh, no, you have school tomorrow. Oh, wait. Oh, we'll see, but Daddy will be late, like 12 o'clock. Yeah. So, sana ba? Nag-edit ako, guys, pero hindi ko pa siya natapos. Ayun yung aking... Dito yung aking laptop ko. Hindi pa siya tapos, pero matatapos ko yan soon. So, come on. Eto, diba, sabi sa inyo, i-haul natin to. Ayan siya. Oh, thank you, Papa. I'm gonna help you. You're gonna help me? Yeah. Okay. So, mag-edit siya kasama ko. I'm passing it. Okay. Alright. Target. Come on, Baba. You get another one. Thumbnail. Come on. Oh, come on. Leave it up. Like this. Sit down. Okay. Can't see you. Okay. 1, 2, 3. Smile. Tapos hindi rin pala yun. Hindi ka lang kayo yun ang aming thumbnail. Ha? Passing it. Alright. This is most of your Hang on.
Have a Oh. look of it. Have a look of it. Wow! Growing up is optional. Ayan, eto siya guys. Wait, Baba, one at a time, please. So, jumper ni Holly. And meron tong pants. Hanapin natin kasi ano na siya, halo-halo na What siya. are the pants of it? And who's this, Holly? Mine. Yeah, who's this one? Bluey. Bluey. Guys, TJ. I'll Okay. tell you it. I'll tell you it. Oh. That's the daddy Bluey. Okay. And that's Bluey. Okay. That's what's Bingo? That's Bingo. Bingo. Yeah, that's the same. Bingo, bingo. Okay, so ayan. Sinabi niya lang yung mga characters. Sa Why Bluey. that's looking there? Okay. So ayan, may terno siya. PJ niya. Wait, Baba. And, I have to pass to them. okay. Trackies, may terno tong jumper. Where's the heart one? Ayan. So, magkaiba silang presyo. Tinerno-terno ko lang siya. Ayan, $14 to. And, $16 yung jumper. So, ayan. Next, who's this? Mine. Yeah, I know. Who's this? Bluey again. It's Bluey and Puffy. Ayan, si Bluey, ano siya, jumper. Ang kinuha ko ng size na kay Holly, last year, ang kinuha ko sa kanya, size 3, kasi malit lang si Holly. Ano lang siya, payat ba? So, yung 3, medyo malaki sa kanyang konti. Pag yung 4 yung kinuha ko last year, sobrang laki. Pero ngayon, bigla na lang siyang parang lumaki si Holly. And then yung size na mga kinuha kong size 3, mga biti na sa kanya at maliliit. So, ngayon, ang kinuha ko ay, as much as possible, size 5. Pero may mga size 5 na hindi kasya kay Holly. Especially yung mga jeans. Even, size 4, hindi talaga kasya kay Holly. Malaki silang tingnan. So, eto si Blue. Ang dami kong sinabi doon na. Ito lang muna sinasabi ko. Size 5 to. Size 5 si Blue. Kulay pink, obviously ba? What's that? So, eto, kulay pink. And eto, ang ganda to guys. Ayun. And I have a Magkano to si flower. Bluey? I have a flower. Yes. What is that? May tag pa ba siya? $30 si Bluey. Wala tong ternong jumper. Mahaba to. Come on, stand up, Baba. Stand up. Ayan. Mahaba siya, guys. Tapos naka-leggings lang siyang black. Or, ayan, yung leggings niya. Okay na. Diba? For school. And eto dress na long sleeve, $16. Okay. Jumper. Eto naman, $16. Where's the trackies? Eto yung trackies niya, guys. $14 yung trackies. Size, eto. Wait, Baba. Size 5, $14. And size 5, $16 yung jumper. Eto, $14. Okay. And eto, ayan. Maganda to kasi makapal. Yes! Eto, $25 to. Simple lang siya. Pink. Pero alam ko may to. Binilang ko rin to ng trackies. May nakita ko doon na trackies. Mamaya, pakita natin. Baka nandito sa isang bag. So, yan, medyo makapal siya. Mayroon siyang ganyan. Pang winter talaga siya. Okay, Baba. And, napakita And na. this This is na, akala ko si Bluey na naman. No. Yeah, Bluey. No, it's not Bluey there. Who's this? Ito si Bluey, tapos ito na naman si That's Bluey. not Bluey. Who's this? This is, Coco. Coco. Oh, this is Coco. Ayan, size 5. Pero feeling ko mahaba to sa kanya. Come here. Pero pajama naman siya. Okay lang. Oh, sobrang haba to sa kanya. So, siguro hanggang dito. Look your legs, Baba. Sobrang haba. Mahaba talaga to sa kanya. Oh. Pero okay lang kasi ko na lang, ganituhin ba? Okay. Oh, So, here's wait. a Bluey pants. Oh, ang dami niyang kinuwang Bluey. Wait lang. Hanapin muna natin ito. Ang gulo namin kasi si Holly And who's this? Minnie Mouse. Minnie Mouse. No, Mickey. This is Mickey. Two-piece to. Where's the terno? Ayan, may terno siya. Ay, hindi yung terno. Ito ba yung terno niya? Yeah, ito. Kasi may print ni Mickey. Ayan. Size 5. Magkano siya? $30. Pero ano na siya? May katerno na siya. Ayan. Malaki rin to kay Holly. Come here, Baba. Stand up. Stand up, baby. Ayan. Hoy. Ayan. Mahaba din to. And, wow. Come here. Ito yung ilong ko, Mahaba rin to sa kanya.
Wow. So, yan. And, ano pa? Eto, kung maalala nyo, nung nag-shopping kami kasama sila Race and Dan, pumunta tayo ng Harris Cart. Yung binili ni dyan ng mga double wall na cup. Naghahanap kami. Meron na kami nito, pero medyo malaki kasi yung mga butas. So, naghahanap kami yung mesh. And, wala kayong nahanap sa Harris Cart. Nung naghiwalay kami nila Dan and Race, yung paglabas daw nila, nakakita sila ng parang maliit na ano lang, na kitchenware na shop. So, eto, binili nila. Binigay nila kay Johnny Boy. Kasi naghanap nito si John. Yung sa amin kasi, malaki yung, eto, mesh. Mesh yung ano niya, oh. Kaya, pino lang yung pagtaktak. Paglagay ng chocolate powder sa, coffee. Thanks, Race and Dan. Flour sugar shaker. Thank you. Sorry. And leggings, si John. Kai and Louie. Oh, Coco And Bluey. and Bluey. So, size 5. Bluey here too. This is Bluey. Tapos, nandito si Coco. Okay. Hey, I have a plushie then. Alright. And socks kay Johnny Boy. Okay. Eto, medyo malaki to kay Holly. Isa lang yung nabili kong denim na jeans. Size, Size 4. Stand up, Baba. Medyo malaki to. Oh, mahaba. I will lift you, ha? So they can see. Oh! Di rin makita. Okay. Mahaba, basta mahaba siya. Kailangan ko siyang kaluskusin. Pero sabi niya dyan, okay lang. Kasi yung size 3, bitin na sa kanya. So, magkano to? $20. And eto, size 4, $6. It's 4. Size 4, I said. It's not 4. Size 4. And socks for Johnny Boy. Again. Hey, I have a plushie then. It's alright. Eto, makapal siya. Mahaba to. Saka, excuse me. Makapal to, oh. Ta-da! Ayan, tada. Makapal siya. Pero maganda siyang leggings kasi pang winter talaga siya, oh. Matibay. Makapal siya, oh. That's So, it. magkano to? Size, magkano to? Yeah, Now size, it's the siya? boys' Size design. 4, $14. Boys then. This is not for boys. This is most of you. Yeah, boys. And trackies. Oh, Kasi wait a winter minute. na. And mine. Yeah, wait, Baba. Trackies. Kay Kuya TJ ito. Kasi yung mga tracks, yung last year na mga nabili namin, meron pa akong may mga tag dyan. Kay Sak na yung, kasi kay Kuya, bitin na yung size 8. So, eto size 10. Ayan, magkano siya? $12. Wait, baby. Finish this first. Eto kay Kuya, trackies. May binila ko trackies sa di ba, sa Kmart, pero hindi nga pwede ang black. Kailangan daw blue. Okay, trackies pa kay Kuya. More trackies. Okay, Baba. I have to plushie them. Oh. Alright. Eto kay Holy Girl. Leggings. $6 lang to. Size 4. Okay. More socks for Johnny Boy. Skirt. May mayroon tong mga parang set ko siyang binili. Eto, size 3 to kasi. Hindi pala siya set. Nakita ko to sa mannequin. Ginaya ko lang kung ano yung nasa mannequin. Pero iba-iba yung presyo niya. So, eto yung skirt. Size 3 to, guys. Kasi yung size 4, malaki kay Holly. Come here. Stand up. Ito, oh. Malaki kay Holly yung size 4. So, tamang-tama lang yung size 3 sa kanya. So, $20 skirt lang. And si Johnny ito yata yung kumuha. Yeah. Leggings, $18. Tatlo na siya. Size 5 or size 4? Size 4. Okay, Baba. And eto, nakita ko rin to sa mannequin. Una, ayaw ni Holly. Pinilit ko siya kasi maganda yung sana pinicturean ko. Kasi maganda talaga yung naka-jeans ata yung bata. Yung nakasuot nito sa mannequin. Ayan, ganda siya. Ayaw niya to before, pero ayan, ganda siya, oh. Size, ano ba to? Size, okay, Size 5, $20. Maganda sa Target. Maganda yung mga nila, mga damit pambata. Wala na kasi kaming Target dito, diba? Sabi ko sa inyo, clean-nose na and pinalit yung magbagong post. Eto, mayroon tong partner, Baba. Wait. Eto pala yung partner niya. Pero magkaiba sila pinartner ko lang sila. Pero hindi sila parang, ayan, diba? Mas lighter yung eto.
Pero pinartner ko lang para, wala lang, para may katerno siya. $9 lang to. Ay, mura to. Tapos, ito yung ano niya sa loob, oh. Have I don't like do it? Size, what size is this? Size 4. And $9. $9. Okay. Hey. Kay Kuya, trackies for school. Si Johnny dito ang kumuha. Yeah, Daddy got it for you. Ito yung leggings. More leggings for Holly. Pero mahaba nga to. Size 4 to eh. Tatlo na siya, guys. Magkano bili nito? $18. More trackies. $12. Size 4. And ito. Ang ganda to. Mercy. Mon Cherry. Size 4. Nakita ko rin ata to sa manikin. Magkano to? $18. Ito naman, jeans. Mahaba to. Dalawa pala yung jeans na kinuha ko. Ah. Ayan, size 4 to. Mahaba talaga to. Oh, tingnan mo siya. Oh, diba? Modelo ka, te. Magkano to? $25. Size 4. More leggings. Ayan, size 4. Magkano siya? $6. More trackies for Kuya. And, eto yata. Nasaan na? Nakalimutan ko kung ano yung partner nung ano, yung pinakita ko sa yung top. Ito, size 4, $6. And, what's this? Oh, kay Sak. Si Sak ang nagpili nito. Meron si Sak kaso sinot niya na yung iba. Nasa, I think, nilabang ko na. Ito, $18. Size 9. Si Sak nito ang kumuha. So, yan yung mga nabili namin sa Target. And, kung maalala nyo, may in-order ako sa Target, no? Siguro June pa yun, guys. End of June. Hindi ko pa siya nabuksan. So, ngayon buksan natin. Kunin ko yun. Nasa kwarto ni Holly. Ang dami ko pang i-unbox nga sa inyo. Wait lang. Kunin ko lang. Stay there, Baba. Yeah, I just talked to the vlog. Okay, talk to the vlog. Kusina, did you wash the apple? No. Guys, my mom's just getting like another one, but it's not. It's from like that one. So, can you get the scissor, please? So, eto, guys. Careful. Hang on. Only this one for now, Baba. This only this one. Kung baka kunin niyo lahat ng mga... I saw another one though. I know, but for now, eto muna. Kasi nga, ang dami ko pang boxes na i-unbox sa inyo kasi naipon siya kasi hindi ko sila binubuksan. Nag-order lang ako nag-order pero hindi ko pa binubuksan. Lalo yung mga cookwares, yung mga in-order ko noon nga, nung August pa. August ko pa siya in-order. Ano na ngayon? June na. So, ilang buwan na yun. Pero binuksan ko naman siya. Tinignan ko pero hindi totally na in-unbox ko siya. Tinignan ko lang kung andun yung product na in-order ko. So, eto yung nabili ko sa Target nung bumili ako ng apron sa Target. Ang nagustuhan ko, nagtingin ako kung maalala nyo yung vlog na yun. Eto, ngayon ko palang bubuksan. Nahaba na ba ang unboxing natin na naman, Baba? Oh, what's this? Kailan ko ba ito in-order? May date ba to? January, February, March, April! Hala! April 25, April, May, June. 2 months na siya, guys. Ayan yung date, oh. April 25. Wait, Baba. O, yun, guys, oh. April 25 pa pala to. Akala ko June ko in-order. Ayan. June. Look, Mom, this is for me. Yeah. So, kay Holly pala to. Ayan, more Holly. $12. Size 5. Ayan. Oh, yeah, I just have to look. Kasabayan to ng ano, ng mirror. Wala na. Mamamatay na kayo, guys. Wait lang. Okay na, kasi pag 16 minutes, namamatay siya. That takes everyone. Ha? So, yun yung laman. Meron pa. Wait, Papa. Where's the scissor? Paano nawala? Ah, eto. I got it. Okay. Let's open What it is a up. smaller box? Ha? Alis dyan, Papa, ha? What is a smaller box? I don't know. I forgot. Ano kaya mga... Alam ko may apron akong binili. Kasi yun yung Is it mine? dahil lang kung bakit ako nag-order. Is it Pero mine? pero naparami ulit yung aking order. Babasag. Okay. Oh, that's... It's a bowl. Ayan. Nagandang kasi ako sa kanyang It looks so pretty. kulay. At saka ang ganda ng ano, oh. Kung makikita nyo, meron siyang pagganap dyan, oh. It looks so pretty. I know. I love it. Okay, next.
Okay. Oh, Wait, Baba, wait, Bluey. Baba. Bluey. I know. More Bluey. Yay, my Bluey! Ayan, size 4. It's my Bluey in the bowl. Ano na lang to guys? $6 na lang. Can you get up please? Okay. $6 na lang siya. What is it? Okay, more pang kitchen guys. Wait, Baba. I'll do it. I'll do it because it's breakable. Yep. Ganda yung ano nito. Oh, what's it say? Oh, it looks like rainbow with flowers. Ayan yung kanyang I'll show it to them. design. It looks so And ayan pretty sa loob. cool. I like it. I like it too. That's We for my soup. Okay, that's for your soup. And more pang kitchen. It's a plate. It is plate. Oh my gosh, it looks so pretty. Ayan. It looks so Ang nice. ganda siya. Maliit lang siya. Para siyang platito. Para sa Chona's There's more kitchen. plates in there. Yes, baby. Eto pala yung malaki. Pero iba yung kulay niya. Ang pinoproblema ko, ano ba, kung saan ko nila ilalagay kasi punong-puno na yung kitchen ko. Ayan, one of a kind. Ayun, ang ganda That's nito, your guys. plate. That's your Oh, plate. diba? Excited na. Yes. That's your plate. That one's my Okay. plate. Ang kanyang design ay parang ano siya, may, ayan, oh, may parang, hindi ko alam kung It looks makikita so niyo. nice. Hindi siya pantay na round. May parang bako-bako. Bako-bako. Ay, wait, may ano siya. What? Parang may defect na konti, oh. Parang may chip Can I dito, see? oh. Can I see? Ayan. I want to see. Pero okay lang. Where? Design na siya. Aesthetic lang. So, okay. Ayan. Isa lang to. Oh, And these are mine. this is mine. Ito yung apron. Nang katulad nung gray. And, saan pa na yung gunting? There's another apron for you. Tatlo lang silang kulay. Yung gray. Tapos ito. Where's another apron for me? Gusto niya magpabili ng apron. Wala pa akong mahanap na maganda para sa kanya. So, katulad lang to nung gray, guys. Pero peach yung kulay niya, oh. Yung, ayan. Too big. Yeah, it's an apron for mommy. So, It's too same big for lang. you. For, ano to, para sa Chona's Kitchen. Chona's Kitchen, guys, kung hindi pa kayo I nakapag think that one's mine. subscribe, please. Support my other channel. Cooking vlog yun, guys. Cooking vlog. And eto, another apron. Kung mayroon doon na iba pang kulay, bibiling ko talaga. Kaso tatlong kulay lang eh. Ang meron sila. Eto naman, mustard. Cute to, oh. Palit-palit lang silang tatlo. So, yan. Makikita nyo to sa Chona's Kitchen. So, yan yung laman dito sa box. And finally, na-unbox ko na siya kasi ang tagal na nila. Hindi ko sila ma-unbox kasi lagi kaming umaalis dito. Wala kami lagi sa bahay pag weekend. Pag Friday, alis na kami. So, wala. And yeah, excited ako i-unbox sa inyo yung mga cookwares kasi magaganda yon para sa akin. And meron pa akong parating. In-order ko siya nung May or April ata. Pero nag-email sa akin yung in-orderan ko na nahihirapan silang ipa-ship dito. So, kailangan ko mag-wait. Until now, nag-wait ako. Tingnan ko sa email ko kung kailan ko siya in-order. Pero medyo mahigit na siyang 1 month. Wala pa yung aking in-order. So, yun na guys, yung ating unboxing. Sana magustuhan nyo ulit tong unboxing ko. And, marami pa tayong i-unbox. So, come on, let's close the vlog kasi wala naman kaming ganap na. Magsasampay lang naman ako, guys. And, hintayin ko yung tawag ni Johnny Boy. Okay, come on, let's close the vlog, Kuya Sa. Say hi to my vlog. Oh, wala pa nga sa kitchen. Mababasag na ni Saki Boy. Come here. Ito, ano siya? Clumsy. Very clumsy tong boy na to. Kanina, what did you drop? What did you drop? Tell them. I don't know. Tell them, Holly. In my room. No. This morning, what did you drop? He dropped the TV thing That was last night. That was last night. I dropped the Fruit Loops. Na-drop niya, guys, yung canister na malaki kung saan nakalagay yung Fruit Loops. Kinuha niya, nabagsak niya. Ayun, kumalat yung Fruit Loops. Hindi pa ako nag-start ng mag-vlog. I'm in the box. So, yeah. So, okay na, let's close the vlog. Thank you, guys. Say like. Allah. Subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye. Bye, guys. Bye. Glory. There you go. Not glory anymore.
ipakita ko lang sa inyo ipakita ko lang, nag-close na ako ng vlog, pero yan pala yung dinner namin. Pasta! And I say, Mom, if Holly. you have more, give me more. Now you might have some one. Yeah. You can have some from Kuya Sak. Okay, yan lang guys. Yan yung dinner namin tonight. Pasta. Leftover tong sauce nung nagluto ako sa Chona's Kitchen. How is it, Zeki boy? That's good. Very good. Mm-hmm. This is so yummy. Okay, good night. Bye. Oh yeah, he lost today. How many points, yeah? 1 point. Last weekend, you won one point. You got lollies. You want some? It's banana. Nag-live pala kami kanina sa Yummy. FB. May lolly siya. So yun guys. Totoo na tong good night. Andito na sila. Please tell me who you see, 'cause I think I do.